Bilang isang content creator, isa lang ang madalas ating hinahabol. Yung perfect shot, yung perfect angle, at yung pinakamagandang camera movement. Lalong-lalo na yung perfect moment. In my own experience, kadalasan dahil sa sobra kong busy na kumuha ng mga shots, nakakalimutan ko ng namnamin yung mismong adventure. Pero pag nakuha mo na yung momento, early morning na yung mag-aalasing. Bilang isang taong mahilig mag-adventure, mag-explore sa mga tagong lugar, bumibiyahe sa mga mahihirap at mahabang daan, at nagtutuklas ng mga lugar na hindi pa gaanong napupuntahan, may isang bagay akong natutunan. May mga adventure na minsan lang mangyari. Yung pagsikat ng araw, minsan lang. Ang perfect na liwanag or ang tamang liwanag ay minsan lang. At ang pinakamagandang sandali ay minsan lang din. Kapag lumipas na, wala nang rewind, wala nang second take. Kaya nung nakita ko ang DJI Avata 360, agad itong nakakuha ng atensyon ko. Dahil sa halip na kamera ang lagi mong iniisip, mas nabibigyan ka nito na mag-focus sa experience ng adventure mismo. Silipin natin kung bakit. Sa mga traditional drone kasi, sa buong flight nito, iniisip mo kung saan nakatutok yung camera. Tama ba ang angle? Tama ba ang framing? Meron ba akong namimiss? Baka mayroong mga eksena sa likod na hindi ko nakukunan. So ganun yung mga tanong natin palagi. Sa DJI Avata 360 kasi, iba ang approach na ginawa nila. Sa halip na isang direksyon lang ang nire-record, kino-cover nito ang buong paligid gamit ang panoramic 360 degree na recording. Hindi mo na kailangan mag-alala kung tama ba ang angle na nare-record habang lumilipad. Uunahin mo lang i-capture ang moment. Pagdating sa editing, doon ka na magde-decide kung anong klaseng story ang ihatid mo. Isang lipad lang, maraming angle na, lahat na meron. Para sa mga adventure content creator, malaking pagbabago talaga ito. At syempre, hindi sapat ang nakuha mo lang lahat ng angle, pero questionably or hindi maganda ang quality ng video. Ang DJI Avata 360 ay may 1-inch flagship imaging system na kayang mag-record ng 8K resolution, 60 frame per second HDR video at kumuha ng 120 megapixel panoramic photos. Mapadagat man, bundok, kagubatan, waterfalls o mga liblib na trail, mas maraming detalye ang makukuha, mas natural ang kulay at mas malapit sa aktual mong nakita. Dahil napakataas ng kanyang resolution, malaki rin ang freedom na mag-crop at mag-reframe ng mga shots habang nag-i-edit ka. Isa rin sa mga mahalagang feature nito ay ang DJI O4 Plus Video Transmission System. Kapag lumilipad ka sa malalawak na lugar o mga hindi pamilyar na environment, napakahalaga ng stable na signal. Ang O4 Plus ay dinisenyo para magbigay ng reliable or low latency video transmission na may mas magandang resistance sa interference. Kampante kang magpalipad at kampante ka ring mag-create.
Para sa akin, ito ang isa sa pinaka-exciting. Ang tawag mismo ng DJI dito ay infinite creativity from one take. At sa tingin ko, ito ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit kakaiba ang drone na ito. Lahat naman tayo naranasan ng mag-edit tapos sasabihin natin, sana may isa pa akong angle. Sana medyo mas mababa pa ang lipad. Sana mas marami pa akong nakuhang paligid. Sa Avata 360, isang flight lang, pwede nang maging iba't ibang klase ng video. Pwede kang gumawa ng cinematic aerial shots, tunnel view, tiny planet effect, iba't ibang perspective, iba't ibang paraan ng storytelling, pero iisang footage lang ang pinanggalingan. Isang adventure, maraming kwento. Isa pa sa mga feature na talagang nagustuhan ko ay ang spotlight free at active track 360. Bilang gumagawa ng motorcycle rides at outdoor adventures, nakikita ko agad kung gaano ito kapakinabang. Sa halip na lagi mong iniisip ang framing, mas natutulungan kang panatilihing nasa tamang komposisyon ng subject habang nakafocus ka sa mismong biyahe. Motorcycle man, cycling, o road trip, mas madali nang magawa ang dynamic tracking shots at mas cinematic ang magiging resulta. May mga pagkakataon na ang pinakamagandang shot ay kailangan mong ilapit ang drone. Kaya nilagyan ng DJI Avata 360 ng integrated propeller guard. May dagdag itong proteksyon kapag lumilipad malapit sa mga tao, puno, gusali, o iba pang obstacle. Kasama rin dito ang omnidirectional obstacle sensing na tumutulong makakita ng obstacle mula sa iba't ibang direksyon. Mas ligtas, mas kampante, mas malaya kang mag-experiment ng creative flight paths dahil kadalasan ang pinakamagandang shot nasa mas malapit. Ang DJI Avata 360 ay may dalawang shooting mode, ang 360 mode at ang single lens mode. Sa 360 mode, ikaw ang bahala kung paano mo i-reframe ang footage pagkatapos ng flight. Sa single lens mode naman, parang traditional drone ang experience para sa normal aerial photography at videography. Parang pinagsama ang FPV at ang traditional drone. Depende na lang sa kwentong gusto mong sabihin. Bago tayo magtapos, may isang detalye na siguradong ma-appreciate ng maraming creator. Ang Flymore Combo ay may kasamang 3 intelligent flight batteries. At para sa mga content creator, malaking bagay iyon.
Dahil hindi naman laging sa unang lipad nangyayari ang pinakamagandang kuha. Minsan kapag nagbago ang ilaw o kapag sinabi mong isa pang lipad, mas maraming battery, mas maraming pagkakataon. At mas maraming pagkakataon, mas maraming magandang kwento. Ang pinaka nagustuhan ko sa DJI Avata 360 ay hindi lang yung image quality, hindi lang rin sa tracking features at hindi rin sa safety system, kundi ang pinakabuong konsepto nito. Hindi mo na kailangang ubusin ang buong flight sa paghahabol ng perfect shot. Mas mabibigyan ka nito ng pagkakataong ma-enjoy ang adventure. Saka mo na lang buuin ang story sa editing. Para sa mga content creator na mahilig maglakbay at mahilig mag-adventure, napalaking bagay nito. Dahil may mga lugar na minsan lang mapuntahan at mga sandaling hindi na mauulit. At kapag dumating man ang mga sandaling yun, gusto mong makunan ang lahat. Maraming salamat sa inyong panunood. Ako si Kuya Olds ng LifePern TV. Tara, tuklasin natin ang ganda ng Pilipinas.